Fishing time again. Tignan natin kung meron. Oh, nasa kumagato. Yeah. Aro. Ay, awam mo. Pikso. Tabang aming nga nagpipiksa. Yeah. Come on, Jappy. Nala. Ne? Wala yata sa size to ah. I don't know if it's in size. Takal. Say. Daklatan ni. Say. Puno ng daklatan. Nalaka ko kasi padawak ko pinya ng tatlo. Padawa. Pang si Malala. Ito na lang ba yun? Muna nata. Okay, kampun ni ka. Kampun ni Lizardo. Hindi. Kampun ni Lizardo. Lang niya. Mga multo itong mga nakukuha mo, mga multo. Aray, kumakagat pa. Tatay dahil grouper nga hanam nga season. Ni, kinain niya. Ah. Maliit. Magana eh. Parating na sila. Nasaan yun? Keeper. Malaki rin oh, malaki. Siyempre. Dangin na. The best angler. The best angler. Nako, diba tadi ka mo pinagtakura. My God, sika, tadi ka mo pinagpagong takal na yan. Takal. Lastog. Ay, dakal eh. Pangising nga tilapia. Nagtadalang mag-amasistog. Oh. Kapay, na professional ka, oray niya pangipipanam, tipang ni ito. Hindi ka. Na
adaywan niya na ito kalapang. Kaya di experience mo ko. Sila ka malagi pati ko tabukol. Dakla dyan na nga dyan eh. Isaksa na bagbagi na. Wow. Awan. Awan. Aman. Nay. Kabulos. Ah. Negro? Nil silap. Tam? Tatay pa'y kumana. Di na mayabang namin. Ay, tatay ka pa lang ang pukpukawan. Duwan eh. Duwak yun nun eh. Nagdadaktil na dito. Kinan na doon nga sima. Madami na rin. Oh. Kinain niya yung dalawang kan. Ayun pa, kukunti na yung pain natin. Ah. Medyo malayo. Ilayo natin ng konti. Hindi na video. Hindi pala naka-on yung video eh. Oh. Hindi naka-on yung video. Hindi na video. Ha. Kudam. Ang garuro. Ang garuro ko din na kita. Nayad na pala. Ibusum samat talamas na. Nakaadaw. Oh. Nagdadak ka lang. Dan na maamin na. Kuha mo kaning rapta. Come on, man. Come on, hold on, man. Just hang on, man. Just hang on. Oh, pating! Puff fish mo yan, o kinato yan. Ah. Dakas ano, masamalanak dito. Uy. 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 Uy.
Yan ang malaki. Tingnan mo, oh. Yan ang malaki. No? Porgy nga, porgy. Porgy. Tilapia ng Amerika. Tilapia ng Amerika. Scab. Scab. Baka wanti ko na ata si Mamaw. Awanti anaji ko. Kita mo si Man baka wanaji hook na. Meron o wala? Meron ka ba o wala ka? Ang laki, ang laki. Ang laki. Tautog. Tautog na maliit. Soul Keeper. The smallest one is 9.5. Ayos. Awid na, awid na. Nag-awid na tayo. Mabisin na yung tao. Mabisin.